Mga unta. Mga unta. Mahal na. Ning. Huwag na expert mo. Expert. Ako ang nagkakaan ako. Mali. Ano ba yung expert? I-expert. Wait ako. 20 ako. Kaya ba ito? 20 ako galing. Litro. Palitan ko litro. Bensin ko daw mo pa. Ganti nyo. Hindi pa ito. Singkaw ako niya ya. Bensin ko mo ma. Bensin ko mo. Kira day? Pagkaluto? Parat tayo. Harap kayo? Ayop na be.